Welcome to the Miracle Hour Podcast, where you can experience the life-changing message of healing, freedom, blessing, and salvation, as God's end-time prophet and apostle shares to you the heart of the Lord. Here's our host, Apostle Renato D. Carillo. So ngayon po ay nais ko pong ihatid sa inyo ang isa pong very sensitive, delicate issue na sa mahabang panahon po ay hidden, no? Sa marami. Dahil siya nga po ay hidden, ay uncertain po ang lahat kung ano po ba talaga ang epekto nito sa bawat isa. Siya po ba'y may dala po bang biyaya o kapahamakan? At ito po ang topic na may pamagat na, The Truth About Halloween. Kasamahan natin ang lingkod ng Diyos in the book of Matthew, chapter 22, verse 23 up to 32. And let us listen to the Word of God and to our Lord Jesus Christ. And I quote, "The same day, the Sadducees, who say there is no resurrection, came to Jesus and asked him, saying, 'Teacher, Moses said that if a man dies, having no children, his brother shall marry his wife and raise up offspring for his brother. Now, there were with us 7 brothers. The first died after he had married, and having no offspring, left his wife to his brother. Likewise, the second also, and the third, even to the 7th, last of all, the woman died also. Therefore, in the resurrection, whose wife of the 7 will she be? For they all had her.' And Jesus answered and said to them, 'You are mistaken, not knowing the scriptures nor the power of God. For in the resurrection, they neither marry nor are given in marriage, but are like angels of God in heaven.'" Now watch me now. Jesus said, "But concerning the resurrection of the dead, have you not read what was spoken to you by God, saying, 'I am the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob.' God is not the God of the dead, but of the living." God is not the God of the dead, but of the living. Alam nyo, magmula na ako po ay maipanganak at nagkaisip, narinig ko na po at nakitang inobserbahan po ng bansang ito at ng marami pong mamamayan sa buong mundo, ang marami pong holidays. Pagdadating po ang January 1, ayan po yung New Year's Day. January 25, Chinese Lunar New Year's Day. February 14, Valentine's Day. April 9, Monday hanggang Thursday, ito po yung tinatawag nating Holy Week. April 9, the Day of Valor. April 10, Good Friday. April 11, Black Saturday. April 12, Easter Sunday. Then May 1, Labor Day. May 24, Eid al-Fitr. June 12, Independence Day. July 31, Eid al-Adha, or the Feast of the Sacrifice. August 21, Ninoy Aquino Day. August 31, National Heroes Day. November 30, Bonifacio Day. December 25, Christmas Day. December 30, Rizal Day. December 31, New Year's Eve. Napakarami po mga traditional holidays. At ang isa po sa pinaka-inaantay ng marami ay yung November 1 na tinatawag na All Saints Day. At sa atin pong bansa, October 31 pa lang po na tinatawag na Halloween, ay nagre-ready na po ang sambayan ng Pilipino upang tumungo po sa sementeryo, linisin po yung puntod ng kanilang mga mahal sa buhay at magtipon-tipon po ron bilang isang pamilya. No, almost po ay 800,000 na tao ang pupunta sa Manila North Cemetery pa lang po yan, na isa sa pinakamalaking sementeryo sa buong Maynila. October 31 pa lang po ay ando doon na po yung preparation. At ang November 1 po ay tinatawag na All Saints Day, yung October 31, Halloween, araw ng mga patay. In November 2 ay All Souls Day, araw ng mga kaluluwa. Ano po ba ang history po ng Halloween or All Saints Day or All Souls Day? Ito po ay nagsimula po sa Celtic, Ireland. Mahigit 2,000 taon na po ang nakakalipas. Celtic Ireland. Ito po ay nag-originate sa Celtic tribes. Ito po isang uri po ng pagan festival na tinatawag na Samhain. S-A-M-H-A-I-N. Samhain or Samhain or Samhain. Na pag ito po ay pronounce, ang ibig pong sabihin nito ay sow-in. Pagtatanim or end of summer. Pagtatapos po ng summer. At dito po dumadating po yung celebration para po sa pagpaparangal po sa mga patay. At nandito po yung napakaraming pong offering, kaloob ng mga handog, ng mga hayop, pagkain, at mga ani sa bukid. Yung pong inani po nila ng panahon po ng anihan. Hinahandog po yun sa mga patay. At para po sa mga Celtic tribes, ito pong November 1st or November 1 ay minamark nila na end of the harvest in the beginning of winter. The end of life in the beginning of darkness. Now watch me and hear me. And the end of life in the beginning of death. Kaya rito po makikita po natin na minamagnify po pagdating po ang dumadating pong Halloween, All Saints Day, All Saints Day, o All Souls Day ay mga patay. Mga patay. So, mabuti na po maging malinaw po ito sa lahat. Yung Celtic priest na tinatawag pong Druids, D-R-U-I-D-S, ay gumagawa po ng malaki pong bonfire sa bundok. Na kung saan ang mga tao po ay nagtitipon-tipon. At doon po sa bonfire na yan, sila po ay naghahandog po ng mga sakripisyo, ng mga hayop, again, yung ani po sa bukid, mga pagkain sa tinatawag nilang Celtic gods. Napakarami po nun. Kaya nga po, Celtic gods. Small G-O-D-S, plural gods. Napakarami pong Diyos-Diyosan. Kumbaga po ba sa isa pong reliyon, yung po yung Hindu, eh meron pong 300 million na Diyos-Diyosan sinasamba. Marami pong Diyos-Diyosan. Naghahandog po sila rito. Yung kanila po mga tinatangkilik na ari-arian, no, mga hayop, mga inani, mga pagkain, inaalay po nila rito. At lahat po lang ito'y ginagawa nila sapagkat sila po humihingi po ng favor sa kanila pong mga Diyos-Diyosan na pagdating po ng New Year o bagong taon, sila pong lahat ay sumagana. But sad to say, hindi naman po nangyayari yun. Ang nagaganap po sa kanila ay patong-patong na problema, sakit karamdaman at walang tigil na kahirapan. During this festival, the Celts believed the souls of the dead, including ghosts, yung nga pong tinatawag na mga multo, goblins, G-O-B-L-I-N-S, and witches, yung mga mangkukulam, return to mingle with the living people, ay bumabalik po upang makisalamuha po sa mga buhay na tao. Hindi po ba narinig natin kadalasan, ito po yung mga nagpunta po ng mga sementeryo, nagtipon-tipon po yung pamilya at sinasabi po nila, yung kamag-anak natin, kasama natin dito. Amen? Yung espiritu ng mga namatay, yun pong ibig sabihin nun. At para po takutin po yung masasamang espiritu, ang ginagawa po nito mga cells na ito ay naglalagay po ng mga mas. At yun na po yung nakikita po natin sa tradisyon po ng Halloween. May mga maskara. At yun nga po, yung sinabi natin kanina, sila po ay nag-iilaw po ng bonfire sa tuktok ng bundok. At isa pong nag-adapt po nito, tumangkilik po nito. Now, I want to clarify this statement na tinatawag po natin Paul Christianity. Not Christianity, but Paul Christianity. Kasi pag sinabi po natin Christianity, we are talking about the biblical authenticated Christianity, na yung faith po ay halaw, kuha, in line sa salita ng Diyos. Yun po talaga ang meaning ng Christianity. Kaya kinaklarify ko po kasi, kadalasan, pag nabanggit po kasi ang salitang Christianity, akala po natin, siya po isang reliyon at marami po tayo rito mga ginagawang mga ritual, sineselebrate ng mga holidays and traditions na pinapractice. Ang tawag po sa ganun ay folk Christianity. F-O-L-K. Say, inunta po ito ng isang reliyon at ginawa po nilang holiday. Kasama na po ng tradisyon nila at yun nga po yung folk Christianity. Yung pong ginagawa po ng mga Celtic tribes, pati po yung ritual, ay inada po nila. At kung meron man po silang dinagdag, ayon po yun sa kanila pong doktrina. At ito po ay naganap noong 835 sa pangunguna po ni Pope Gregory IV. Meron po kasi silang celebration para po sa mga martyrs at yun po ay ginagawa nila ng May 13. No? Celebration po nila para sa mga martyrs po ng kanila pong reliyon, May 13. At pinagsama-sama na po nila lahat yan, tinanggal na po nila yung May 13, ginawa na po nilang November 1. So, lumawak, lumaki. In this celebration, meron po siyang purpose. At ang purpose naman po ng religion na ito ay alalahanin po yung mga namatay. Whether they're officially recognized by the Roman Catholic Church as saints or not, lumawak. No? Either na hindi ka nagawang santo, kasi alam niyo naman sa Roman Catholic ay kinakanonize po yung mga tao at ginagawa nilang santo. Kaya alam natin sa banal na kasulatan, labag po sa salita ng Diyos yun, ayaw ng Diyos nun, mali po yung kasalanan. Dahil lang pwede lang po magbanal at magawang santo sa isang tao ay Diyos lang. Wala na pong iba. Kaya po ay tinatanggihan po ng Diyos. At ito po ay tinagurian nilang a celebration or the celebration of the communion of saints. Yun po yung mga kinanonize nila, ginawang banal. At hanggang ngayon, kita nyo naman, practice po yan ng reliyon na to. Malaging may kinakanonize, bata, babae, lalaki, matanda, patay, kinakanonize, ginagawa pong santo. Pero ang sabi po ng Bible in Hebrew 9:27, pag namatay na isang tao, patay na siya. At ang isang tao ay nagiging banal lamang pag siya'y tumanggap kay Kristo bilang personal niyang Diyos, Panginoon, tagapagligtas ng buhay. So meaning to say, Diyos lang po ang pwedeng gumawa nun. Ang sabi po ng John 1:12, ang sino mang tumanggap kay Kristo bilang personal niyang Diyos, Panginoon, tagapagligtas, ay nagiging anak ng Diyos. Sila na sumampalataya sa kanyang pangalan. Kaya ang pagiging anak ng Diyos, ang isang tao at pagiging banal niya, nagsinabing banal, wala na siyang kasalanan, nahugasan na siya ng dugo ng Panginoon, ay bunga ng pakikipag-isa niya kay Kristo. Hindi sa pamamagitan ng pagkakanonize ng isang papa, noon, ngayon, at kung may susunod pa, o kung sino pa po sila at nasaan sila. At ito po'y lalong pinagtibay at pinaliwanag ng verse 13, ang sabi po ron, ng John 1:13, ito ay gawa ng Diyos, hindi ng sino mang tao. Gawa ng Diyos, hindi ng sino mang tao. Nito, bunga ng kapanganakan ng isang tao, bunga ng canonization ng isang papa, hindi ito bunga ng dugo at laman, o bunga ng pagmamahala ng mga magulang, para magkaroon ng anak. Ito po ay tanging gawa ng Diyos. At yun po ang sabi po ng Ephesians 2:18-9, pinagtibay pa na tayo nangaligtas sa pamamagitan ng grasya ng Diyos sa pamamagitan ng ating pananampalataya kay Kristo Jesus. Hindi ito sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa upang wala tayong maipagmalaki sa Diyos. Kailan niyo po ang kasalanan ng tao hindi nababayaran ng mabubuting gawa. Mabuting gumawa ng mabuti, pero hindi po siya nag-aalis ng kasalanan. Kahit nga po yung mga hayop na hinahandog, thousands upon thousands na yung pong brazen altar ay para pong ilog na inaagasan po na maraming dugo ng mga hayop. Eh, hindi po nag-aalis ng kasalanan ng mga Israelita, nagtatakip lang pero hindi nag-aalis. Sabi po ng Persian 1:9, tanging dugo lamang ni Jesu Kristo ang nag-aalis ng kasalanan ng tao at sumisira ng kapangyarihan nito. At yun, reason kung bakit ang sabi ng Hebrew 9:23, without the shedding of the blood, at yung po yung dugo ni Jesus, there is no remission of sins. Kung wala raw pong pagbubuhos ng dugo, ay walang kapatawaran ng kasalanan. At yun po yung dinidefine ni John the Baptist nung makita niya si Jesus na patungo po sa kanya sa Jordan River para magpabaptize. Sabi niya, look. Sabi niya po sa mga Pariseo, sa mga Israelita, look, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Yung sabi niya, ito yung kordero na Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sangkatauhan. So, paano po inalis ni Jesus yung kasalanan ng sangkatauhan sa pamamagitan ng kanyang dugong nabuhos sa krus ng Kalbaryo? Sa pamamagitan ng pagbubuhis niya ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo. Sa pamamagitan ng pagkabuhay niya mula sa mga patay pagkalipas ng 3 araw. Yung resurrection ni Jesus ay nag-seal at nagpatibay, nag-empower ng kanyang crucifixion. Ito po ang tanong na malaki. Bakit hindi po dapat sineselebrate ang Halloween? Ang All Saints Day, ang All Souls Day. Bakit? Number 1, these practices are an abomination to the Lord. Itong ganitong klase po ng gawa ay karimari-marim sa mata ng Diyos. Ang sabi po ng Leviticus chapter 20 verse 27 ay ito, a man or a woman who is a medium. Alam niyo po yung medium? Yung nanguhula at nagsasabi ng kapalaran mo, medium. Or who has familiar spirits shall surely be put to death. They understand that, a very strong word. Shall surely be put to death. They shall stone them with stones. Yun po yung practice sa Old Testament, pinababato po sila ng Diyos hanggang mamatay. Their blood shall be upon them. Let me repeat, Leviticus 20:27. A man or a woman who is a medium or who has familiar spirits shall surely be put to death. They shall stone them with stones. Their blood shall be upon them. Eh, kasi dito po kadalasan sa tradisyon pong ito may mga tao po, minsan kamag-anak, minsan kaibigan, kakilala, nagsasalita na parang sila po yung mga kamag-anak ng namatayan, pero ang totoo sila po ay familiar spirits, at yung pong sinasabi ng Biblia, mga evil demon spirits na nandoon po sa mga medium, dahil sila po ang nagsasabi ng mga naging kalagayan, buhay nung namayapa nilang kamag-anak at iba pa pong mga kaugalian na kanyang ginagawa nung siya po ay nabubuhay pa. At kadalasan, meron po silang sinasabi dyan mga paalala, para sumagana at paalala para wag mapahamak. So kinapupuutan po siya ng Diyos. Because that is talking to the dead and that is punishable by death. God also forbid praying to the dead. Yun naman po yung tinatawag nating necromancy. Praying to the dead. Nananalangin sa mga patay. Kaya ang statement ni Jesus ay malinaw. Hindi lamang may resurrection, ang sabi niya sa mga Sadduceo, sa mga Hudyo. But God is not the God of the dead. He is the God of the living. Ibig niyang sabihin, dahil siya ay Diyos na mga buhay, dapat ang kinakausap niyo ay Diyos na buhay, hindi mga patay. Deuteronomy 18:9-13. When you come into the land which the Lord your God is giving you, you shall not learn to follow the abominations of those nations. Kita niyo pong paalala niya sa mga Israelita. Sabi niya, pag dumating na kayo doon sa lupang pangako na ibinigay ko sa inyo, huwag niyong tularan o sundan ang ginagawang karimari-marim na gawaan ng mga bansang nakapalibot sa inyo. Yun nga po yung pakikipag-usap sa patay, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pagtawag ng mga manghuhula, ng mga mangkukulam, Nakita niyo po ang mga pagan king, kagaya po ni Nebuchadnezzar, ang hari ng Assyria, si Ben-Hadad, at marami pa. Ang mga advisor po nila, pati si Pero, ay mga magician, soothsayer, mediums, mangkukulam. At yun ang sinasabi ng Lord sa mga Israelita, huwag niyong tularan do. Kasi karimari-marim sa aking paningin yan. At yun ang reason kung bakit lahat sila ay hinatulan ko. Winasa ko mga bansa nila. So grabe pong paalala. When you come into the land which the Lord your God is giving you, you shall not learn to follow the abominations of those nations. There shall not be found among you who makes his son or his daughter pass through the fire, or one who practices witchcraft, or a soothsayer, or one who interprets omens, or a sorcerer, or one who conjures spells. Yung po nagtatapon po ng curse. Yung po yung trabaho ng mga mangkukulam, mga soothsayer, mga sorcerer, or a medium, ayan na naman, or a spiritista, or one who calls up the dead. Maliwanag po ba yun? Or one who calls up the dead. Matawag sa mga patay. Again, Jesus said, God is not the God of the dead. He is the God of the living. Ang dapat tinatawagan ay Diyos na buhay, hindi iyong mga patay. For all who do these things are an abomination to the Lord. Salita pong abomination ay karimari-marim, kasuklam-suklam, karumal-dumal. Yung para po ba siyang isa pong basurahan na puno po ng patay na mga daga, mga uod, no? Kahit kalahating sulyap ng isang segundo, ayaw mong tingnan. Na ganun po siya, kadumi, kabaho. Yung po sabihin ng salitang abomination, karimari-marim, karumal-dubal, kasuklam-suklam, kasumpa-sumpa. Huwag po natin kakalimutan yan. Kung bakit yan po yung term, so strong. Kasi yun po talaga siya sa mata ng Diyos. And because of these abominations, the Lord your God drives them out from before you. You shall be blameless before the Lord your God. So God said, rather practicing these abominable things na pinapractice ng mga bansang nakapalibot sa inyo, ang gawin nyo na lang ay maging blameless sa harap ko. Maging matuwid. Maging malinis. Paulit-ulit po sa banal na kasulatan, ang pangkukulam, pagtawag sa mga patay, panalangin sa mga patay, paghingi ng tulong sa mga sorcerer, sa nag-interpret ng omen, sa mga tarot reader, nagpapaliwanag po ng kalawakan at nagbibigay po ng mga pamahiin patungkol sa sikat ng buwan, ng araw, ng bituin, ng panahon. Pati po yung selebrasyon sa iba't ibang mga taong patay, mga hayop na patay, at ilalagyan po sila ng parangal buwan-buwan. Lahat po ng ito sa Old Testament is a great crime which is punishable by death. Exodus 22:18, Leviticus 19:31, Leviticus 20, verse 6, and Leviticus 20, verse 27. At maging po sa New Testament, very clear po ito. God hates occultic practices or occultism. At dito po sa Acts 8:9-24, ay makikita po natin, nasisimon po na isa pong mangkukulam, espiritista, pyramid healer, tarot reader, feng shui expert, na nandaya po ng buong Samaria, ay hindi pwedeng mabuhay na nagpa-practice nito at the same time, ay tumanggap kay Kristo. Either na i-reject mo si Kristo o i-renounce mo yung occultism. At maliwanag po ang sabi ni Pedro sa kanya, maliban magsisi ka ng buong puso at i-renounce, hindi lang ang wrong motive mo, kundi yung practice na ito ay hindi ka papasok sa langit. At ang puot ng Diyos ay isa sa iyo. At meron pa po ritong so striking na warning po sa lahat. Ito po ay judgment in action. Ang tawag po natin dito ay miracle of judgment. Kung meron pong miracles of blessing, meron din pong miracles of judgment. At kung bakit po natin kinabit po yung miracles sa salitang judgment, kasi nga, when we talk about miracles, wala naman ibang gagawa niya maliban sa Diyos. Ang simple pong definition ni Tatay Apostol John ay isa lang. Mga himala, ang ibig sabihin, gawaan ng Diyos. Miracles, God's work. Wala na pong iba pa. Kaya pag meron pong hatol na naganap at ito po ay gawa ng Diyos, ang tawag po ron, miracles of judgment. At ito po ay great warning, ito po ay account po ni Elimas na isa pong sorcerer, mangkukulam. Makikita natin ito in Acts chapter 13, verse 6 to 11. Noong nagpunta po si Paul sa Cyprus at sinisera niya po ang proconsul, e pinipigil po ito ni Elimas. Ayaw po niya na yung proconsul o governor ay makarating kay Kristo at marinig ang Kristyanismo, yung sinasabi ni Paul. Lahat po ng so-called power niya ay ginamit niya para i-prevent si Paul. At i-prevent po yung proconsul para wag maligtas. Eh hindi mo pwedeng gawin sa harap ng lingkod ng Diyos yun. Suicide po yun. Pag nagbanggaan po ang so-called power ni Satan, kasi sino pa pong impacte as mga mangkukulam, magsama-sama po lahat yan. At nakanig mo ang lingkod ng Diyos at mga anak ng Diyos na nabuhay kagaya ni Jesus, na punong-puno ng Diyos. Hindi po pwede pong stalemate yan. Hindi po pwede pong compromise agreement yan. Hindi po pwedeng ceasefire po yan. Wala pong ganon. Listen to me please. Hindi po siya inaalaw ng Diyos. Dahil pagka meron pong ceasefire, meron pong truce, dalawa lang po ang mangyayari rito. Yung diablo sa katawan ng tao ay maghari sa iyo, o ang Diyos na nakatira sa iyo ay bagwasak ng gawa ng diablo sa buhay ng taong ito. Wala pong gitna. Kaya dapat malaman po ng lahat yan, ng church, ng nasa 5 pool pababa. Wala pong gitna. Hindi po pwedeng tahimik ka. Hindi po pwedeng Mrs. Pyle. Wala pong ganun. Both parties must do something, must take an action. Kasi magkaaway po yan eh. So yun pong ginawa ni Paul. He understood what I'm talking about. Kaya nung makita po niya, the sorcerer, na lahat po ng so-called power niya ay ginamit niya to prevent the apostle from saving the proconsul's life. At hindi lang po siya, pati po yung mamamayan ng Cyprus, kasi nasa position po ito eh. Pag nawin mo ang nasa position, sasama po ang nasa ilalim niya. At i-prevent ang expansion ng gospel at ma-Christianize po ang Cyprus. Ano pong ginawa ni Paul? Kinumpronta niya po ito. Now, listen clearly please. Kinumpronta niya. Yan ang sabi niya, ikaw anak ng diablo. Mabigat pong term, ano? Ikaw, anak ng diablo. Lagi mo na lang pinipervert ang katotohanan. Hanggang kailan ka haharang sa gawa ng Diyos? Ito'y lagi kong paalala sa lahat eh. Madaling magsinungaling. Madaling mag-akusa sa mga lingkod ng Diyos. Madaling gamuha ng kwento at mag-justify ng kamangmangan ng sino man. Pero ang warning na sinasabi ko noon at kinaklarify ko ngayon ay malinaw. Everyone will pay the price. So high price. Hanggang kailan mong, sabi ni Paul, ipipervert ang katotohanan? Hanggang kailan mo i-oppose ang truth? Hanggang kailan ka magsisinungaling? Sa araw at oras na ito, hindi niya po sinabi sa susunod na araw, sa isang linggo, sa araw at oras na ito, hindi ka makakakita ng liwanag. Kaagad, pagkasabi po ng apostol, yun nga po yung miracle of judgment, kaagad siya po yung nabulag. At yung pagharang po niya sa kaligtasan po ng proconsul ay napabilis. Dahil makita po ng proconsul yung kapangyarihan ng Diyos, kaagad siya po ay nag-turn around kay Jesus. You see? Kaya once na kinukumpronta po natin ang gawa ng diablo at sinamang tao na nagpailalim sa kanya at nagbigay ng buhay sa kanya, napapabilis po ang kaligtasan ng isang pamilya, ng isang barangay, ng isang bayan, at ng isang bansa. Nakikita rin natin sa Acts 16, narisa kung bakit nakulang po si Paul. Kasi nga yung youth na meron pong familiar spirit, eh walang ginawa. Pag nadaan po si Paul, eh nakikita niya, sunod siya ng sunod. Sabi niya, itong taong to, apostol to ng Diyos. Lingkod ng kataas-taasang Diyos. Dadali niya kayo sa kaligtasan. Akala niyo, nagsasabi siyang totoo. Pero kahit magsabi po ang diablo ng totoo, lahing pa rin po yun. Kaya dapat maingat po tayo. Sino ba yung kausap mo? Ano bang espiritu meron to? Kasi kung bakit niya po sinasabi yun, gusto po ng diablo ma-identify si Pablo sa kanya. Which is so impossible. Dahil identify na si Pablo bilang apostol sa Diyos. Pero hindi na po makatiis po si Apostol Pablo, eh, talaga hindi mo talaga pwedeng tiisin yan. Again, yan yung sinasabi ko kanina, hindi pwedeng tahimik eh. Walang gitna. So nung dumaan si Pablo, ito na naman po yung youth. Eh dito kasi kumikita po yung mga amo niya eh. Sa panguhulaan niya, sa marami nagbibigay ng pera, yung mga amo niya ay nakikinabang. Naglalakad na naman yung Apostol, ito na naman siya. So ang ginawa ni Pablo, tumigil sa paglalakad at siya po hinarap at kinasaod po yung familiar spirit. Kinasaot. At doon nga po siya nakulong. Pero okay lang naman makulong. Basta kay Kristo eh. Okay lang yun. Akong kausap dito. Dahil pagkatapos yung makulong, dahil kay Kristo eh, makikita ng mga tao yung power ng Diyos. Maliligtas yung nagkulong, yung kasama sa kulungan, yung pamilya na nagkulong. Wala akong kausap dito. At malalaman ng lahat, noon, ngayon, at habang panahon, isa lang ang kapangyarihan, at yan ang kapangyarihan ng Diyos, at yan ay sumasa bawat isa sa atin. Wala na pong trabaho po. At kita, yung Panginoon ng bata. Naalala ko na ako po'y nakatira sa Cainta, Rizal. Meron pong malaking mall doon. So, nag-jeep lang ako noon eh. Doon po ako nagpapagupit. Mall po yun. Siya yung pinakamalaki. Mula doon sa amin siguro mga 25 minutes. Walang traffic. Pag may traffic, mga isang oras mahigit. Ay di, alakad po ako sa mall. Di nakita ko po doon, meron pong boot. Usually, dapat pagka-boot yan, ang makikita mo rito, mga paninda. Parang expo. Kaya lang doon, hindi. Nakapila po yung mga tao. Dami, pila. Ay may kurtina po doon. Tapos may lamesa. May nakaupo. Manguhula. Eh, malakas makatawag na atensyon kasi nasa mall eh. So, araw-araw po yun. Eh, lagi ko pong nakikita kasi doon kami bumibili ng kailangan. Kasi nga mall eh. May supermarket po doon. Eh, naghahalit po spirit ko. Hindi nga po pwedeng gitna eh. Walang gitna eh. You have to do something. So, dumaan po ako doon, tumigil po ako. Sa tapat ng boot, at ako po yung nagsalita. Tinuro ko po yung nanguhula. Hindi naman niya ako nakikita kasi nanguhula eh. Tsaka yun yan tumingin sa akin. Takot niya lang. Sabi ko, huling araw mo na rito. Pinapawalang bisa ako yung pandaraya mo at pinapalayas kita rito. Hindi ka pwedeng dumaan sa dadaanan ko tumarang. Huling araw mo na. Malis po ako. Kinabukasan bumalik po ako, wala na po siya ron. Pinalayas ng mall. Amen. Meron pong ino-offer na kaligtasan ng lahat eh. Siya nagpa-practice nito. At yun po yung istorya sa Acts 19, verse 19. E nga po, yung pong panyo na nadikit sa katawan ng apostol, yun nga, yung prayer cloth. Mula verse 11 ng Acts 19, pababa. Eh dinilad doon sa mga may sakit. At yung sino man pong mapatungan po ng prayer cloth na may karamdaman, lahat po ay nagaling. Bulag, nakakita, pipi, nagsasalita, bingi, nakakarinig po siya, lumalaya, kitong gumagaling, patay na bubuhay. At marami pong na-convert na mga mangkukulam. Marami pong na-convert na mga Feng Shui expert, tarot reader. Marami pong na-convert na spiritist. Kasi nga, isa lang ang power eh. Haharapin mo lang talaga eh. Hindi po pwedeng tititigan mo lang at pag-uusapan lang at ipoporum lang sa TV program eh. Hindi po pwede yun eh. Haharapin mo lang talaga eh para malaman nilang isa lang ang power. Dami pong na-convert na pyramid healer. At pagkatapos po nilang ma-convert, alam niyo anong ginawa nila? Lahat po ng libro nila na ginagamit sa pangkukulam, orasyon, sa ritual, sa panguhula, lahat sinunog po nila. Amen? Sinunog. Napakalaking halaga po yun. Milyon sa panahon natin ngayon. Pero kahit pa po bilyon yung paggagawa ng Diablo, dapat masunog. Yan. Ano po ang isang dahilan, una sa lahat, kung bakit ayaw na Diyos i-celebrate ang Halloween? Dahil siya po ay karimari-marim, karamaldumal, kasukulam-suklam sa mata ng Diyos. Yung alalahanin po ba yung mga namatay na kamag-anak lang bawat isa ay masama? Hindi. Pero yung ma-involve sa tradisyon at ritual na selebrasyong bahagi ng pag-alala ay karimari-marim, karumal-dumal, kasuklam-suklam, kasumpa-sumpa sa mata ng Diyos. At kung ang inyong pong pag-aaralan, kung saang lugar na marami pong selebrasyong ginagawa patungkol sa usaping tinatalakay natin ngayon, nandoon po ang marami pong wickedness. Nandoon po maraming crime. Nandoon po maraming sexual perversion, immorality. Nandoon po yung napakaraming patong-patong na iba't ibang klaseng ribulto. At nandoon po yung hindi maipaliwanag na halaga na inubos ng mga kandila para ialay sa mga patay. Kasama ng panalangin ng kanilang mga tagapanguna na nanguna ng kamalian. Amen. Hindi lamang karimari-marim po yung prayers for the dead. Dagdag karimari-marim po yan na yung payment for those who pray for the dead. Kasi iba po eh, hindi lamang po nananalangin para sa mga patay. At nananalangin sa mga patay. May bayad pa po yun. Dito po napakaraming krimen. Drug addiction, rape, murder, incest, everything that you want to know about crime, the degree of the crime, the spiritual terrorism in that city, in that municipalities, in the towns, in that provinces, rampant. That almost denominate niya po ang isang syudad. And that is proven. Travel all over the country, kagaya ng ginagawa ko. Nakikita mo in your very own eyes, totoo po siya. Nakita nyo, marami pong mga simbahan ng mga religious na tao. Ang dami nagtitinda para sa mga patay yung paninda nila. Mga panalangin para sa mga patay. Sa tagiliran ng mga simbahan. At lumagpas ka lang ng konti, tabi-tabi po yung beer house. Tabi-tabi yung nightclub. Pumunta ka ng kabilang kanto, ando doon po yung mga kriminal. Tingnan mo po yung mga ilog, yung mga lake, ginagawa po nilang sanitasyon. Grabing dumi. At tad-tad po yung tato sa katawan ng mga kriminal. So meaning to say, itong ganitong practice ay nagbibigay ng license kay Satan at mga demonyo to rule. Not only to these people, but also to the city. Dinibigyan nila ng ground para maghari. Kaya nga again, hindi pwedeng titingin lang ang church. Makikibalita at magsasabing, naku, ano ba yan? Bakit ganito na yung bayang ko? Wala pong gitna. Either na makontrol ka nila o sa pamamagitan mo, mawasak sila ng Diyos. Amen. Meron pong transmitted spiritual murder na nagaganap sa lugar na yan. Kasi nga ito ay parangal sa mga patay eh. Spiritual murder, malinaw. At itong spiritual murder ay nagmamanifest na tinatawag nating physical murder. Kasama na po dyan yung mga pagsira ng physical na katawan ng tao. Hindi lang po rape. Kasama yung saksakan, bugbugan, hazing, aksidente sa kalsada, minsan napuputol yung paa, naiipit yung ulo doon sa manibela, yung driver, nagka-crash ng mga sasakyan, yung mga motor na nagbabanggaan, kawawa ang mga sakay nung nabangga ng truck o ng isang jeep o ng isang SUV, patay ka agad ng humagis. So yan po yun. Halloween openly promotes death, devils, witches, and flagrant appearances of evil. Ulitin natin na Halloween openly promotes death, devils. Sabi po ng devil, isa lang naman yung diablo, kasama na po yung mga demonyo. Kasi pag in-address mo yung tatay, kasama na yung mga anak niya. Even. Witches, mangkukulam, and flagrant appearances of evil. At ito po ang paalala ng Diyos sa lahat, Proverbs 8:36. But he who sins against me wrongs his own soul. All those who hate me love death. Ang sino man daw po na sumusuway sa Diyos, gumagawa po ng ganito karimari-marim na practice at umaayon po rito o nakikiisa, either namumuno ka o ikaw yung participator o pinamumunuan, parehas lang. Ay pinapahama ka nganyang sariling kaluluwa. At ang tawag ng Diyos dito ay pagkapuot sa Kanya. Kasi ito pong repugnanting na ito, pagkapuot sa Diyos to. Tahas ang pagsuway sa gusto Niya. Kasi nga, Diyos nga siya ng mga buhay. Eh bakit sa patay ka tatawag? Sa patay ka magpaparangal? Sa patay ka sasamba? Kaya sa mata ng Diyos, ito'y pagkapuot sa Kanya. At ang sabi Niya, all those who hate me, love death. Nakakatakot, ano po? Lahat daw po nang napupuod sa Kanya ay nagmamahal sa kamatayan. Maraming reward, no? Death. To be tormented in hell forever. Death. 1 Corinthians 10:20-22. Rather, that the things which the Gentiles, yung po yung mga wala kay Kristo, mga Gentiles, mga unbeliever, mga pagan people, kasama na po dyan yung mga witches, omen, medium, sorcerer, feng shui expert, tarot reader, astrologer, na binabasa yung kapalaran nata sa pamagitan ng buwan, between araw at sikat nito, panahon. They were called Gentiles. Rather, that the things which the Gentiles sacrifice, they sacrifice to demons. Maliwanag ano po? Ito raw po mga sacrifice, handog na ito'y ginagawa para sa diablo and not to God. And I do not want you to have fellowship with demons. Yung salita pong fellowship is to be partakers, participator. You cannot drink the cup of the Lord and the cup of demons. You cannot partake of the Lord's table and of the table of demons. Or do we provoke the Lord to jealousy? Ito po yung question. Are we stronger than He? Of course not. Again, those who hate God loves death because no one is stronger than God. Nakita niyo po, ang dami pong pistang ginagawa sa bansang ito. Kanino po inaalay po yun? Pagsamba para kanino? The diablo. Hindi naman po alam ng mga kababayan natin yun. And I'm not saying this, I'm not teaching you to condemn them or criticize them. But we simply open the scripture to everybody, telling the truth to all, para malayo tayo sa hatol ng Diyos at pagkapuot. Kasi ang sabi Niya, ito'y tiyak na kamatayan. Amen. Kanino po yung parangal? Pag may pista? Sa taong patay, kung sino yung ginawa nilang santo. Ang dami pong patong-patong na ribultong nilalabas po dyan, lalaki ng gastos. Ang dami umakit ng poste para ibitin po yung mga pabiti na yan na sign na mayroong pistang nagaganap sa bayan na yan. At nilang po yan. Nakita niyo po yung Festival of Mass, iba't ibang maskara. O punta ka ng Iloilo, ati-atihan yan. Tama na dyan yung Antique, Western Visay, ati-atihan yan. Punta ka ng Negros, Bacolod, maskara. Hindi ko po alam, sa ibang bayan, sa Cagayan Valley, sa Mindanao, lahat po yan meron. Handog ng mga magsasaka yung kanila mga palay, mga hayop. Kakaani pa lang pineresprot na nila sa dyablo. At marami pong handa. At minsan may nagpupunta po doon mga Kristiyano kumakain ng hinanda sa dyablo. Nangingiti po ang marami, totoo po yun. Tatay, po pwede po bang kainin yun? Actually, pagka pinag-pray mo, wala lang epek yun. Kaya lang, ang sinasabi ng Biblia, hindi po pwedeng kakain ka sa lamesa ng Diyos, kakain ka rin sa lamesa ng dyablo. Walang gitna. Tsaka ka na, pumunta roon sa bahay ng kaibigan mo pag walang piyesta at pag nagpakain siya, saka kumain. Pero sa araw na may piyesta at yung handa na yun para roon sa mga Diyos-Diyosan, sa mga patay at papakainin ka, fasting ka muna. At para hindi sila ma-open, nag-mature ka na, ang sagot mo, hindi, busog pa ako Tubig na lang muna. Actually, yung pagkain hindi masama. Yung pong masama, inaalay ito roon sa mga patay. Inaalay doon sa mga Diyos-Diyosan. Na hindi nga alam ng mga nag-aalay, ito ang nakinabangayang dyablo. Nakita nyo sa mga puntod, lalo sa mayayaman, di ba may mga peers na iwan doon? Amen? Pag nagutom na po yung mga taong sementeryo, kinakain din yun. Kasi gutom siya. Na siyang pakialam kung para to sa namatayan o sa namatay, kung sino pa po yung patay doon, in chick po ba yan, Hapon, Amerikano, o yung leader ng Communist Party sa China, o sino man. Pakialam yung nagugutom sa sementeryo, nagugutom siya Tapos may mga manok doon, buong buo. Ito siya, puro toyo. Tapos ito mga patay, manok. Buo. Punta kang Hong Kong, punta kang Taiwan, punta kang Macau, punta kang China, parehas lang. Minsan makikita mo, yung isang puntod, daming pagkain. Hindi po masama ang pagkain Galing sa Diyos yan Ang masama yung practice at involve yung pagkain. Kapag alam mo katotohanan, ano pong sabi po ng Ephesians 3:8, not only will expose the works of darkness but have nothing to do with it. Nothing to do with it. At yun po yung paalala po na apostol. Kasi magkaiba po yung lamesa ng Diyos at lamesa ng dyablo. Kung meron pong sakripisyong ginagana para kay Kristo, ito nga po yung memorial natin, yung dyablo humingi rin ng sakripisyo. Ang pagkakaiba po ng sakripisyo, hinihingi ng dyablo dugo, buhay. So ngayon po sa Europe, maging sa Amerika, yung pong templo ng dyablo, tinatawag na Satanism Temple, well known po yan sa US. Marami pong sakripisyong ginagawa dyan. Dugo, virgin, blood compact. Meron nga po dalawang couple Actually, hindi couple po yun Dalawang pervert person. Kasi pareha silang lalaki Pakiramdam po ng dalawa, vampira sila. Kaya ang ginagawa po ng dalawa, hinihiwa po yung pulso nila. Tawag po doon ng unang palang blood compact. At pag nahiwa na po yan, yung dugo ilalagay sa baso. At yung isa yun din po gagawin, dahil sila nga po yung pervert, immoral person. Hindi couple Pag sinabing couple kasi lalaki at babae yan. Pareha silang lalaki. Ano po sila? Nakakita kayo ng kasal. Di ba yung wine toast? Pilipilipit na po yung kamay nung naikasal. Wine toast. Ayun po yung dalawa. Pakiramdam nila vampira. Sila araw-araw po yun. Sa ngayon sa kanila, pag hindi sila nakainom ng dugo, nanghihina sila. Yan po yung sakripisyo sa dyablo. Human blood, life. Human life. Kaya napakapangit po ng reliyon at tradisyong nagpa-practice nito. Kasi kay Kristo, hindi ganon. Yung dugo po ni Kristo, ibinayad para sa atin. Ang nagsasakripisyo, tao. Yung pinamumunuan. Sa Kristyanismong totoo, ang nagsasakripisyo, si Kristo. Para yung mahirap, sumagana. Yung patay, mabuhay. Yung may karamdaman, gumaling. Yung hindi ligtas, maligtas. At yung sumasamba sa dyablo at tumatawag sa mga patay at mga rebulto at nagpa-practice ng pangkukulam, feng shui reading, tarot reading, at iba pa po mga gawang hindi sa Diyos. Nakontrolado ng dyablo ay mapunta kay Kristo lahat. Kapag nagpa-practice po ang sino man ng Halloween, nagsiselebrate nito ng All Saints Day, ng All Souls Day, hindi po alam ng marami, binibigyan mo si Satan ng right, legal right, not only to possess you, but to destroy your life in eternal damnation in hell. Kaya hindi niyo po napansin, 1 week bago po dumating yung celebration ng Halloween, mga mall, nakita niyo na po yung mga costume, nakita niyo po yung mga picture ng mga iba't ibang design tungkol sa mga ghosts. Yung mga nagtitinda, lahat naka-costume, amen? May kawawa po sila. Hindi na alam that they're inviting evil spirit para sila po'y panahanan. At hindi po nila naunawa, nagsimula na po ng bagong identity ang buhay nila. Ano pong bagong identity? Na-identify sila ng isang masasamang espiritu nang wala silang naintindihan. Naawa po ako sa marami kasi siyempre, inuutos ng pamunuan yun. Eh, nagtatrabaho sila. Bahagi po yun kasi sinisweldohan kayo. Kaya dapat kung may Christian na nagtatrabaho sa ganyan, eh, magsasabi kang hindi ka magsusuot. Eh, paano yun, tatay? Kung ako'y tatanggalin sa trabaho, okay lang yun. Huwag lang matanggal yung pangalan mo sa aklat ng buhay sa langit. Kasi nga, it is an eternal mistake decision. A mistaken decision that is an eternal consequences. Pati mga bata, o marami po mga malalaking mga condominium unit. Pagpasok mo pa lang doon sa area na kung saan nakatindig po yung story building na condominium, may makikita mo na dyan yung mga picture ng mga ghost. Sa bintana lang, nakapatong na yan dyan, sa elevator, amen. Tapos may mga sapot doon, mga gagamba. Tapos may mga patay na nakabitin doon sa itaas ng kisame, sa labi yun. Kaya yung mga gwardiya roon, pagka gabi, nagbabantay, walang tao, sabi ng mga gwardiya. Totoo po yun. Eh, pagka nakatira ka sa ganyang lugar, hindi pwedeng titingin ka lang. You have to do something. You must do something. Tapos, dyan na po yung bigayan ng candy sa mga bata. Sa mall, ganun din. Pag pumasok yung bata, ito na po yung mga nakasuot ng Halloween. Iba-ibang costume po yan. Yung mga empleyado, yung bibigay yung mga bata ng candy, mga iba dyan, libre. Eh, may mga orasyon po naman kukulam yan. Dapat alam na mga pastor yun para pag nabigay siya ng candy tsaka chewing gum, hindi niya kukunin. At pagka nakuha niya, papawalang bisa niya at di niya kakainin. Kahit dark chocolate pa yan. Kasi in dark chocolate, dadaling kayo sa dark place. Dahil yan po ay inalay na sa mga patay, sa evil spirit. Hindi nila alam at sinasadya kay Satan. Awa po ako sa mga bata, walang alam. Pati mga magulang, nakasuot yung mga anak nila ng costume. May mga dance party pa po yan sila. Ang tawag po dyan, trick and treat. Kaya yung pong salitang trick, talagang na-trick sila. Doon po sa tinitira namin, nagpagawa na akong letter. Matagal pa kasi maglalagay na naman sila . Matagal pa si Tatay Apostol nakaready ng kumprontahin yung masasamang espiritu. Kasi ayokong pagpasok ko ng bahay kung saan man ako galing ng lugar Pag uwi ko ron may maraming mga sapot ng gagamba ron sa labi. Tapos may mga kalansay na nakabitin sa kisame. Tapos may mga impacto doon sa tapat ng elevator. Kaya marami hindi dumadaan sa elevator, sa basement, tuloy-tuloy sa taas . Hindi na dumadaan sa ground floor, sa basement, pagpapark ng sasakyan, tuloy-tuloy. Kasi wala na mga kalansay sa basement . Kasi wala naman tao maliban sa gwardiya. Kasi, again, hindi pwedeng titingin lang tayo. We must do something. Hindi po masamang pumunta ng sementeryo. Maraming reason para pumunta . Yung mga kamag-anak mo, pwede mo silang dalhin sa Lord. Pwede mo silang ilid sa prayer, walang gulo. Huwag mo silang akusahan. Kung may problema kayo noon, di kayo nagkakausap, di kayo nagkakasundo. Pagkakataon na yun para ma-reconcile. Maraming way. Itama mo yung motive mo. Bunga ng naintindihan mo. Kung sila naman ay wala sa Lord, ikaw nasa Lord, magtitirik silang kandila, wala kang magagawa dahil ala pa sila sa Lord. Pwede mo silang sawayin para wag magtirik ng kandila pero wala pa rin magbabago ron kasi wala pa si Kristo sa puso. Kaya ang una muna, makakilala sila sa Lord. Kasi pwedeng huwag sila maglagay ng rebulto, pero si Kristo wala pa rin sa puso, hindi pa rin papasok sa langit. Pero pag nakapasok si Kristo sa puso, sila yun kung sa magtatanggal ng rebulto. So, ang ibig sabihin, put things first. Prioritize things first. Si Kristo yung una sa lahat. Nag-pray tayong ma-enlighten sila ron. Huwag tayong maging masyado spiritual na hindi nila tayo maunawaan. Just be lovely, be gentle, be kind, be friendly. Yun lang yun. Nadama nila yung kagalakan mo bilang Kristiyano. You're not talking about the dead, you're talking about the living. At pag yung usapan na pupunta sa patay, then pwede kang gumamit ng wisdom. Ilipat mo sa ibang istoryang makabuluhan about family and other things. Just divert the issue para wag lalo silang lumungkot. Hindi rin naman masamang maglinis ng puntod. Dapat lahat ng bagay malinis. May nakalabing dyan o wala. Dapat malinis. At dapat nililinis yan kung ikaw ay Kristiyano, hindi November 1. Amen? Kasi kahit wala naman patay dyan, kahit bakuran mo lang yan, kahit hindi ka may-ari, bakuran yan. Eh. Marami ng talay. Baka may mga ahas ng pupuga dyan. Dapat linisin mo yan. Kailangan ng pagkaunawa. Amen? Pero maglalagay pa ng bulaklak, hindi na mabuti yun. Bilang Christian, hindi mabuti yun. Ilagay mo na lang yung bulaklak na yung sa flower vase. Ilagay mo doon sa bintana ng bahay mo, babango pa bahay mo. Kasi yung diablo, hindi dapat bulaklakan yan eh. So, sayang na pera. Pero hindi nga natin maaawat mga kamag-anak natin. Kaya yung prayer, napakahalaga talaga. Yung burden, mag-i-increase lang. Kaya gumawa po tayo ng programa kung paano sila aabutin. Matagal pa, kung pupunta ka lang cemetery, you can pray para ma-reach sila. Minsan may kanya-kanyang dalang pagkain yan, so magdala ka para mabilis yung kamag-anak mo. At kung magkakain na, mag-pray ka. Amen? At huwag kayong kakain sa ibabaw ng puntod. Doon kayo kumain ng pagkain sa ibabaw ng plato. Kasi hindi naman iinit na yung pagkain mo at lalamig pagandang kukumain sa ibabaw ng puntod. Wala naman kasi masamang maglinis ng libingan eh. But not. Sa panahon po ng celebration ng Halloween, All Saints Day, All Souls Day. Kasi nakikiisa tayo sa mali. We go the other way around. Parang ako na unbeliever ako. Basta dumating sa puso ko yun eh. Pinamuhay ko po yun kahit nung binata ako. Pagdadating po December, ayokong gumasta ng pera. Nadami naman pera kasi malakas negosyo. Ayoko na mga caroling, Christmas party, mga exchange gift, yung luhuban ng buhay, ayoko. Pag January, saka po ako gumagasta. Hindi ko po alam kung bakit. At nung makakilala ko, sa doon po ako nakaunawa. Tama pala yung ginagawa ko kahit hindi ko siya kilala. Kasi tradisyon lang yun eh. Sa kawalan ko ng pagkaunawa, nilid na ako na kung ano yung mabuti. So sinasabi niya na hindi tayo pwede sumabay sa tradisyon. Kasi may epek sa atin yan. Kasi nga, merong nagaganap in the realm of the spirit. At pag sumabay tayo sa ibang inorganized ni Satan, may epekto sa atin yan. Hindi man tayo pupunta ng impyerno kaagad, pero yung blessing natin sa Diyos, nababalam. At nagkakaroon siya ng access para guluhin tayo. At kung magiging pamumuhay na because of ignorance and lack of knowledge, so we perish. Hosea 4, 6, and 7. Kaya, tsaka hindi na kinakala magtagal pa ng sementeryo sa napakahabang panahon. Kasi iba, vigil eh. Tama po ba yun? 30 pa lang, nandoon na. Doon na natulog. 31, 1, hanggang 2, 3 lang umaalis. At kung mapanglaw po yung memory ng past, kamamatay pa lang ng kamag-anak, umuwi po silang may sakit sa lungkot. Kaya kung tayo pupunta, yun yung mga kamag-anak natin, it's time to minister to them the love, the hope, the joy, the forgiveness of God. Para umalis yung lungkot sa kanila. Parang ganito yan eh. Kagaya nung nakalipas, naimbita po ako sa funeral service. Bago po ako, may nagturo mga pastor. So okay naman tinuro nila. Eh nung si tatay na po nagturo, inalis ko yung lungkot. Binago ko yung sitwasyon. Nag-create ako ng ibang atmosphere. Kaya yung mga namatayan, masaya lahat. Naging healing service nga yung nangyari. So, yun yung dapat natin gawin. Karunungan. Hindi natin kailangan ng argumento, debate, gulo, kasi hindi mo sila maliligtas. Kaya hindi man natin gusto sinasabi nila, tahimik lang tayo. Keep praying. Kasi when you disagree, gulo na yan eh. Hindi naman tayo nananahimik kasi umagree tayo eh. Kilala lang natin kamag-anak natin. Alam natin kung paano sila dadalin at paano dadalin ang sitwasyon ng mapayapa sa karangalan lang yung sa kaligtasan nila. Kasi, anong sense na i-disagree mo sila eh, alam mong matigas sa ulo, sasagot, tapos si Papa nagmumura, lumalaban. Walang maitutulong. Kailangan mong karunungan. Buti lang sana kung napagmumura ka dyan eh, at na-disagree ka eh, na-reject ka eh, nasimangutang ka, napagdabugan ka. At tinalikuran ka, patay ka na sa sarili at walang epek sa'yo. Eh kadalasan, hindi ganon. Tama po ba yun? Nagre-react ka, nagagalit ka. Yan yung iniiwasan natin. Kailangan natin ng karunungan. But it doesn't mean to say, nor we assure them, and we bow to what they're saying, that we conform or agree sa asal nila't ginagawa at tradition. Of course not. We disagree. But we handle it properly. Kasi dapat kahit saan makita sa atin ang bunga ng Espiritu. Pag-uugaling tama. Kaya tayo, sa Christian, dapat bahay natin malinis. Ano man pong makikita natin sa bahay, minsan nagtatrabaho tayo sa company. Yung mga kalendaryo, may dragon, may ahas. Diba, may mga babae po dyan, mga nakabikini, nakalagay doon sa kalendar. Eh, hindi natin kailangan sa bahay yan. Ang magandang ilagay sa bahay, yung kalendar natin dito. May mga newsletter. Nakita niyo yung mga bahay ng kapatiran nagtitestimony, ando doon yung mandate, ando doon yung picture, ando doon yung mga bagay, yun ang dapat makita. Kaya mahal pa po yan, hindi natin kailangan na yan. Kaya marami po tayong dapat na ingatan. Pero hindi tayo nagre-react against our loved ones and condemn them, accuse them. We simply do things with wisdom. Gaya nung hipag ko noon, earlier namin ni nanay, dinalo kami sa bahay. Eh yung hipag ko, ano yan eh, generous. May nabigyan ako ng baro. Napakaganda. Mahal. So, ginawa ko, inuha. Pero hindi ko sinuot. Dahil yung tatak, impacto. But it doesn't mean say, kinompromise ko, Lord, lagi ko siyang sinisharean. May binigay na, polo o wala, nagsasalita ako. Kaya lang ng time na yon, I hold my peace. Kasi useless eh. Pero hindi ako nagsawang kausapin siya. Patungkol sa Lord. Eh ngayon, Kristiyano na siya. At siya pa yung number 1 endorser ng ating programa sa TV at radyo. Sabi sa asawa niya, walang patayin yung TV sa bahay. Manonood tayo kay Apostol, ha? Mga anak niya, mga manugang, mga apo, lahat. Pag walang nanonood, walang budget. You see? Kaya pag gumamit tayo na may karunungan, mapapabilis kaligtasan nila. Kasi minsan sa pagmamadali natin, nawawala tayo sa spirit eh. Kailangan talaga mag-mature. We must talk less, and we must pray more. Huwag natin kakalimutan, the greatest weapon to save them is love, not argument. Kaya dapat alam na po natin kung ano po yung atin pong magiging kalalagyan at sitwasyon na dapat tayuan. Number 1, ano po ang dapat natin gawin? The Lord's life must be seen in us. Yung goal po natin kasi, abutin sila eh. At wasakin ang gawa ni Satan. So ilang pong points ang ibibigay ko. The Lord's life must be seen in us. John 1:14. Kung paano nakita ang Diyos kay Jesus in His humanity, kailan makita naman si Jesus sa atin ng Diyos, sa ating kalagayan, bilang mga anak ng Diyos, bilang mga taong sinamahan ng Diyos. Meaning to say, makita sa atin yung ugali niya, kabanalan, kaamuan, katahimikan, kapayapaan, karunungan, kalinisan. Makita sa atin yung kapangyarihan niya. Yun po ang number 1. At para ito po yung makita, dapat, yun, prayerful tayo, may fasted life tayo, meron tayong consecration of life, or we are living a life of consecration, meron tayong separated life, hiwalay tayo sa sistema ng mundo, sa anyo ng mundo, damit ng mundo, baro ng mundo, bagay ng mundo. Kasi alam niya, malakas ang conviction sa kanila. Sa life ko, pag nakita ko ng mga kamag-anak ko, mga unbeliever, malakas ang conviction. Kahit hindi ako magsalita. Unbeliever, kamag-anak, kahit church, pag nakikita tayo, yung conviction nadating. Hindi niyo napansin, pag nanonood ng TV yung mga anak niyo, Kahit hindi kayo magsalita, nalalaman nyo yung pinapanood hindi sa Lord. Pag pumasok na kayo, wala kayong sinasabi. Pinapatay nila at nanginginig sila kasi nanonood ng hindi sa Lord. Pero wala kayong sinasabi. Yung conviction malakas. Yan po yung impact ng glory. Yung conviction malakas. Pero wala tayong sinasabi. Convicted po sila. Na nasa Ermen kami noon, kapitbahay namin, matadero ng baboy sa Q-Mart. Araw-araw po nagiinuman yan sila. Kasi matadero ng baboy, yung naiwang mga bituka ng baboy, ulo, pinupulutan po nila yan. Inuman sila. Ito po yung bahay namin, ito po yung kalsada, tapat lang po kami. Kasi nga, ano yan eh, bungalow, tabi-tabi yung room. Pero malinis. Dito sila nagiinuman sa tapat ng bahay namin. Paglalabas na po ako, tumitigil sila sa inuman. O yan na si Pastor, lalabas, magbigay galang tayo. Wala akong sinasabi. Hindi ko sinasabing mga lasinggero, papasok kayo sa langit, ikaw, laki-laki lang tiyan mo, takaw ba sa baboy? Atakihin ka sa puso niya, kaya mataas yung dugo. Conviction. Ganun ang buhay ng Lord eh. Malakas ang conviction. Sakay ako aeroplano, hindi naman ako kilala ng mga steward. Sabi na, sir, sino po kayo? Bakit kinikilabutan ako pag nakikita ko kayo? Pero maligaya ako. Conviction. Ganyan po kahalagang maunawaan niyo yung salitang, we've seen His glory, the only begotten of the Father. Kaya yung malinis na pamumuhay, malakas ang conviction yan. Kaya nga napakahalaga dyan ha, yung buhay natin, ano, may distinction. Yung ayos natin, asal natin, kilos natin. At huwag niyo itong kalimutan. Ito yung sinabi na Lord sa akin eh. Noon pa, inulit na naman niya. Anak, kahit saan ka nandoon, pag makakalimutan, apostol kita. Lingkod kita. Pagka ganito po, sinasabi niya sa atin maging aware tayo. Sa asal natin, sinasabi, pananamit, pagkilos, paggalaw at ginagawa. Yun po ang ibig niyang sabihin. Ganito rin sa inyong lahat. Saan man kayo pumunta, huwag niyo nga kalimutan, anak kayo ng Diyos, nakatira siya sa inyo. Pinagmamalaki niya kayo. Dadaling kayo nun sa pag-aayos ng sarili. Kahit na maganda na ang ayos mo, papagandahin mo pa yan. Yun pong ibig sabihin nun. Aalisin kayo sa buhay na shallow. Walang concern, walang understanding na kung ano-ano lang yung gustong gawin kasi komportable ko rito, ito na ako eh. So, kaya walang magsabi sa'yo, nag-aayos ka ng sarili mo. Pag na-remind mo yung sarili mo, anak ka ng Diyos, pinagmamalaki ka niya, nakatira siya sa'yo, at dahil sa'yo, maraming papasok sa langit, una na ang pamilya mo. Amen. That's number one. Then second, we must expose the works of darkness. Expose po natin yung evil ng Halloween, yung danger nito. Wag lang po yung Halloween, yung mga symbol ni Satan, yung gawa ni Satan, whatever it is, we must expose them. Ephesians 5:11, and have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. Aliwanag po yun, ha? 3 John 1:11, beloved, do not imitate what is evil, but what is good. He who does good is of God, but he who does evil has not seen God. Do not imitate what is evil. Expose it, imitate what is good, imitate God, imitate what God is doing and what God is working. Amen. Romans 12:9, let love be without hypocrisy. Abhor what is evil. Abhor what is evil. Cling to what is good. 1 Thessalonians 5:21-22, test all things. Hold fast what is good. Abstain from every form of evil. Expose the works of darkness. Hindi lang po tayo lumalayo sa lahat ng ito, in-expose natin ito. Then, number 3, use your authority and destroy it. Per John 3:8, Jesus came to this world to destroy the works of the devil. Hindi niya lang po in-expose ang gawa ni Satan, winasak niya. Paano niya winasak? Ginamitan niya ng authority. Sa tinitira namin, ilang taon na po nilang ginagawa yun. Pagdating ko po, I remember, galing sa ibang bansa, pag-uwi ko, yun ang nabungarang ko, pinawalang bisa ko pong lahat. Yun pong ibig sabihin. We have the authority para siya po'y pawalang bisa. Pinaliwala ko lang siya yung manghuhula sa mall, pinawalang bisa ko yung kanyang pag-i-stay, pinaalis ko siya. So yun pong ibig sabihin. Nakakita po tayo ng mga customs sa mall, sa supermarket, kawawa po ang mga empleyado, pinapawalang bisa natin yung orasyon ni Satan doon. Sa mga pagkain binibigay sa mga bata, pinapawalang bisa natin yun. Lahat po yun. Nagpunta ako minsan Pampanga, nakita ko po doon, nakatikit po doon sa poste, tapos sa mga puno, laki-laki ng pangalan ng albularyo. Sabi niya, bahay ng magaling na albularyo sa Pampanga, this way. Tapos tininan ko po yung mga charities doon, ang liit po ng plaka. Yung pangalan albularyo, ang laki. So ang ginawa ko po, pinatigil ko po yung sasakyan sa harap po ng pangalan albularyo, nakapaskil po doon sa pader, nakatikit doon, pati post, pati yung puno ng kahoy, ha? Nilagay niya ng pangalan niya, ng billboard niya. Pinawalang bisa ko po yung pangalan niya. At pinagbawalan ko yung mga taong pumunta ron. In the spirit, authority. Yun pong ibig sabihin. Sa lahat po ng makikita natin, may gawa si Satan, gamitan natin authority pag pawalang bisa. Now, I'm not saying naman na sa tapat ng mga tao dyan sa 37-story building na yan at doon sa ground floor, eh, ganyan ka, kawalan ng karunungan na, Kura, mabakar! Hindi lang ibig kong sabihin. Hindi ka nila maunawaan talagang labas. Papalabasin ka ng guard. Labas talaga yan. Kundi may karunungan lang. Ako, ginawa ko. Nung dumating ako, tumayo lang doon sa pinto. At pag nakatalikod mga tao, demonyo ka sa sinungaling ka, lumayas ka rin. Hindi naman kailang napakalakas. Lumayas ka. Naalala ko yung pinalo ko yung isa nating anak noon ng early years ko. Pagpasok ko ng lugar nila, may ribulto sa pinto, in-welcome ka. Amen. Pagbukas ng pinto, pagpasok ko, yung ribulto nakagano, in-welcome ka. Sabi ko, patay ka mamaya paglabas ko. Pasok muna ako doon sa bahay ng ating anak na pinapalo up ko. Ngayon, nang nakausap ko na siya at na-encourage sa Lord, so pauwi na ako. Amen. Dumaan ako doon sa ribultong nag-welcome sa pinto. Ihatid pa nila ako. Sabi ko, hindi, huwag niyo na ako ihatid. Okay, salamat. Ako na lang. Talaga po, tatay, hindi, ako na lang. Amen. Hindi po ako lumabas ng tuloy-tuloy. Dumaan ako doon sa nagwe-welcome. Sabi ko, oy, wala kang karatamang welcome. Lumayas ka, sinungaling. Labas, labas, labas. Makalipas po 2 araw, naagnas po yung ribulto. You see? Karunungan. Na minsan magpunta po ako ng sementeryo. Nakita ko po yung napakarami purong tradisyon wala sa lugar. Nagpray po ako. Ganun lang po yun. Nagpray ko po yung mga taong hindi kilala, na maligtas yung gawa ng Diablo, kinasaot ko. Karunungan. Mag-mature po tayo sa pagdadala. Pero hindi po tayo maawat ng Diablo. Walang gulo, ang ginulo natin yung Diablo. Matthew 16:18-19, ano man ang gapusin nyo sa lupa ay gagapusin sa langit. Jesus said, ano man ang pakuwalan nyo sa lupa, papakuwalan sa langit. So gamitan natin ang authority. Ano man pong gawa ni Satan. Isa, nakikita ko po yung advertisement po ng mga psychic healer. Mahal yung bayad nila eh. Kahit siya bumaybay dyan si EDSA, talaga ang dami advertisement ng mga psychic healer. Lalaki ng bayad. Mga picture. Dapat marinig na naman to ng church eh. Ito, gumagastos ng milyon-milyon sa advertisement, pero yung mga anak ng Diyos. Pero anyway, nananalangin tayo eh. Yung mga magnanakaw na ikaputandog at nagbibigay sa TV at radyo malaya, anak ako, sinagot na tayo ng Diyos. Pinapawalang bisa ko yun. Lalo na pag nabaybay ako sa highway, kita ko po yan, spirit ko nagagalit. Tinataas ko kamay ko, pinapawalang bisa ko siya. Pati po yung mga nagtayuan po diyang mga tradisyon ng mga simbahang wala sa lugar at nanluloko ng mga tao, pinapawalang bisa ko po yung pagkatayo nun. You can pray with authority na walang gulo. You bring the matter to God. And you give notice to the devil. Na alam mo kung sino ka. At sinasabi mo sa Diablo bilang ng araw niya. Tapos na yung maliligayang araw niya. Number 3, we must be faithful and give generously to the work of God. We must be faithful in our responsibility. Ano po yung tithes and offering, first fruit, and give generously to the work of God. Kailangan po ito. Acts 20:35, Jesus said, "It is more blessed to give than to receive." Mas mapapala daw po yung nagbibigay kaysa tumatanggap. Kasi alam niya yung tumatanggap, limitado yung natatanggap niya eh. Pero yung nagbibigay, walang limitasyon. At yung nagbibigay, yung po may memorial sa langit, yung tumatanggap, bless lang. Napakarami pong blessing ang sinasabi ng Lord dito. Hindi ko lang po ito topic, kaya nagkukot lang ako ng ilan. Pero yung pong ibig sabihin ng Lord, it is more blessed to give than to receive. Kaya kung naunawaan po natin ang lahat ng revelation behind that statement, magiging generous, cheerful giver po tayo. Ako po, naniniwala ako ng buong puso. Kung nagpakatapat lang po mga anak ng Diyos sa pag-iiga po, at totoong nagbigay sa TV at radio, mission of love. Ano pa pong mga bigayang patungkol sa pagliligtas ng kaluluwa? Mas marami pong naligtas. Mas marami po tayong nagawa sa Diyos. Mas marami tayong naabot. Mas marami tayong napuntahan. Kaya yung napakaliwalang gusto kong maunawaan ng lahat. I am privileged and so honored to serve God with you and your sisters and brothers in the Lord nationwide and worldwide through this great, victorious ministry. May milyon-milyon ang nabago ang buhay here in abroad because I decided to live for God. Pero mas marami pa pong naabot kung lahat talaga nagbibigay. Kasi yung iba, kung kailan tumaas yung mga bayarin saka siya nagbaba ng ibinibigay. Pero hindi naman nagbago sweldo niya. Iba nga, tumaas pa, hindi rin nagdagdag Nakakalungkot. Pero you know what? Pagdating sa sarili, naglalabasan niyang pera na yan. Pagdating sa outing, abroad, no? Alam niya na ibig sabihin. Kahit na may trabaho, nakakapag-absent yan just to go to other country. Pero pagdating sa Lord, hindi po pwede kasi batas sa company, kailangan pumasok ako. You see? Marami po, hindi naman sinasadya, hindi intensyon, but they lie. Eh, hindi po makakataka sa Lord yun. Kaya ako advice ko sa lahat, hanggang may panahon pa, mag-ayos ng sarili. Magpakatotoo sa Diyos. Magbago ng gawa. Magsisi ng buong puso. At huwag tumigil sa kakasisi ng kasalanan hanggang may maalala. Kasi pag may naiwan pa dyan, delikado yan. Remember, ang kasalanan ay harang para hindi ka mabisita ng Diyos. Here, hanggang sa rapture of the church. Kaya napakahalaga po ng generous, responsible, faithful giving sa Diyos. Kailangan may pagkain sa bahay niya. Daming dapat gawin. Then fourth, ano dapat natin gawin para maabot sila at mawasag gawa ng diablo? Let us preach the gospel to all. Everywhere. To everybody. Matthew 24:14, "And the gospel of the kingdom must be preached to the nations of the world." Para magpatotoong si Jesus pong Messiah, bababa na siya. At tanging siyang solusyon sa krisis ng mundo. Preach the gospel. And expect that signs, wonders, and miracles will follow you whenever you go as you preach the gospel, as you share the Lord. Matthew 16:19-20. Expect na kasunod po ng pangangalan yung mga himala, tanda at kababalaghan. At huwag po nating makalimutan na wala pong namamatay kay Kristo. At mapaalalanan po tayo ng truth na ito. And I close 1 Thessalonians 4:13-18, and I read sa New King James Version of the Bible. "But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that you sorrow not, even as others which have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so, them also which sleep in Jesus will God bring with him. For this we say unto you by the word of the Lord, that we, which are alive and remain unto the coming of the Lord, shall not prevent them which are asleep. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Then We which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. And last verse, verse 18, therefore, comfort one another with these words. Gusto ko pong gamitin, as I close yung salitang, comfort one another with these words. I-comfort daw po natin ang bawat isa sa pamamagitan ng mga salitang ito. Ano po yan? Una, na lahat ang naka kay Kristo hindi pwedeng mamatay. Ikalawa, i-comfort po natin ang lahat na yung po mga natutulog kay Kristo. Pag bumaba si Kristo mamaya sa rapture of the church o sa isang linggo, sa isang buwan, lahat po'y babangon. Ang mga libingan po'y bubukas. At yung katawan po nilang nabubulok ay papalitan ng katawang hindi nabubulok. 1 Corinthians 15, 50-58. Yun po, spiritual, heavenly, glorified body. At tayo naman pong buhay pa, mababago rin ang katawan. Yun din po siya, spiritual, heavenly, glorified body. At sabi po tayong sasalubong sa Lord. To be with Him forever. At napulpil na po ang John 14:1-3 na kung nasa siya, doon tayo kasama niya habang panahon. Ikatatlo, we have to comfort one another with this word. The rapture is about to happen any moment. Dadating po siya anumang oras. Lahat po ng sign, nandiyan na. Let me give you one. Bawod po sa dati ko nang pinaabot. O, nag-pull out na po ang Amerika sa northern Syria ng troops. Ano pong ibig sabihin nun? So, the prophecy is fulfilled. Sino po yung nasa Syria ngayon? Matagal na. Russia. Iran. Syria. O, kaaway naman ng Syria. Israel noon pa. Iran. Lahat ng Arab countries ay laban sa Israel. Yung Shiite Muslim, Sunni Muslim, lahat po sila ay again sa Israel. Pero yung Sunni Muslim at Shiite Muslim, magkaaway po yan. Amen. At yan ang reason kung bakit magkaaway ang Iran at saka Saudi, sapagat hindi sila parehas. Amen. Yung isa Sunni, yung isa Shiite. Pero parehas silang Muslim. May grupo po ang Iran, may grupo po ang Saudi. Pero dahil sila po'y parehas ayaw sa Israel, magkakampi sila. Kasama yung mga grupo nila. So all of them now are in Syria. Iran, Russia, Syria. At ang latest pong pumasok ay Turkey. The time na umalis po ang American troops sa northern Syria, binomba na po ng Turkey ang Kurdish. Mga Muslim din po yun. Pero laban po sila sa Iran at saka Turkey, parehas din Muslim yun. Ang turing po ng Turkey sa Kurdish ay terrorist, pero Muslim din po yun. Kaya sa religion, walang assurance ng pag-ibig. Sa Christianity, meron. Hindi na po titigil yun. Nasabi ko sa inyo noon, sa end time, ang Turkey magiging key player sa Middle East. Yun po ang nangyari. Key player siya sa Middle East ngayon. Habang nagsasalita ako, tuloy po bombahan. At magsasama-sama po lahat ito to attack Israel. Anytime po, it will happen. But before that happen, wala na po tayo rito. So, ang ibig sabihin, yung lahat ng key player to fulfill the prophecy to attack and invade Israel is already there. So, ang ibig sabihin, any moment, the Lord will appear. And when the Lord appear, we will disappear. Ang tawag po ron, rapture. Kasi walang second coming, malibang mag-rapture muna. Sa rapture, hindi po tatapak ang Lord ng paa sa bundok ng Mount of Olive, hindi. Sa kalawakan lang po siya, kukunin tayo. Rapture po yun. 7 years po tayo sa langit. Enjoy po marriage supper of the Lamb. Ang Memorial Day with the Lord. Ang giving of crowns, ang sightseeing ng mansion natin, ng heaven, ang mga loved ones natin sa langit with the saints of God. Walang tigil po ang kantahan ng mga anghel. Palit-palit po yan ng mga anak ng Diyos. At after 7 years, bababa na po tayo, second coming, para ipulpil po ang Revelation 19:1 pababa. Nauna ang Lord, nakasakay sa kabayong puti bilang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. At kasama po tayo by millions and even billions. to make war against the Antichrist. At pagkatapos po ng battle of Armageddon, tatayin niya na po ang kanyang millennial kingdom sa millennial reign, meaning to say 1,000-year reign of Jesus Christ. So ano po masasabi natin? Comfort one another with this word, the Lord is coming any moment. Kaya meron po tayong dapat pahalagaan ngayon, yung tungkulin natin sa Lord, yung iipunin, kinabukasan titiran. Because kahit di po tayo humingi, God wants the best for us. Pero ang gusto niya, ilagay natin ang puso at isip natin sa Kanya tungkuling nakaatang sa atin. Kasi nga, common sense. Pag bumabasya rito mamaya, ano pang halaga ng bahay na yan, ang lupa na yan, sasakyan na yan, pag-aaral abroad na yan? Wala. Baka hindi na matuloy yung kasal na yan. You see? Yan sinasabi na, let us be wise. Comfort one another with this word. And last comforting word, let us redeem the time. Taubos na po siya. Ang ginagamit po natin, Gregorian calendar. Ang New Year sa Gregorian calendar ay every January. Next year, January 1, New Year na po yun. Actually, December 31 pa lang eh. 12:01 na madaling araw, New Year na yun. Kasi almost January 1 na po yun. Tama po ba yan? But in the Hebrew calendar, hindi po ganun. New Year na po ngayon sa biblical calendar. So with that in mind, pinipicture ko po sa inyo, kung gagamitin natin ay calendar ng Diyos, yung Hebrew calendar, Biblical Bible calendar, mas mabilis po tumatakbo panahon. Mas paiksi na yung oras natin dito. The time is running. The clock is ticking. Jesus is coming. Comfort one another with this word. Let us redeem the time. Wala na po tayong sign na hanapin pa. Kung may magtuturo pa po ng bagong sign, I'm against it. Kay Amerikano, kay prophet po yan, kung sino po yan, I'm against it. I will repute it, I will rebuke it, I will reject it, and I will preach against it again and again. The best I can. Kung meron po magtuturo na dadaan po ang church sa Great Tribulation, we are against it, God is against it, the holy apostles are against it, the Bible are against it. Ang dadaan ng Great Tribulation ay ang false prophet, ang Antichrist, ang beast, ang maiiwan sa rapture, pero ang mga anak ng Diyos ay i-enjoy ang glory day sa langit habang panahon. At kay sino pa po nakakita ng vision, kay may dreams pa po yan, at siya man po'y prophet o credible prophet, we are against that theology. Rapture muna ang Great Tribulation na hindi para sa mga anak ng Diyos. Pero Thessalonians 5:19, Revelation 3:10, may tao po ba dito? Nilabas muna ng Diyos si Noah bago niya hinatulan ng mundo. Nilabas niya muna ang Israel bago niya hinatulan ng Egypt. On and on and on. Rapture muna. Dahil ang wrath ng Diyos ay hindi para sa mga anak, kundi para doon sa ayaw sa ama at mga anak. Sino po yung ama? God the Father. Sino yung mga anak? Tayong lahat. Kasi ba't ko po kayo naklarify na pong deception ngayon? Kasi nakita ng prophet. Nakausap niya yung angel. Nakita niya sa vision, sa dreams. Kay 10,000 vision pang makita mo ang katotohanan na hindi magbabago. Ang rapture ay mauuna at walang anak ng Diyos ang maiiwan sa Great Tribulation, dahil walang naganap na rapture sa Great Tribulation, ang rapture ay magaganap bago mag-Great Tribulation. Kaya mag-pray po tayo ng husto na lahat ng matigas ang ulot, sumusaway at naglalaro. At hanggang ngayon po ay nagbibingi-bingihan. Patuloy sa pagsuway, bagsak ang prayer life, hindi sinusunod utos ng Diyos. Hindi lang ikaputhandog, pero hindi lang po yan ang sinasabi ko. Kasi kung hindi ka nga nagbibigay, ibig sabihin yung ibang utos, hindi mo rin sinusunod. Yun po ang ibig sabihin nun. Hindi lang po tayo tin-offering, pati iba. Nanalangin po tayo na lahat ay pumunta na sa kababaang loob. Bigyan ko po kayong halimbawa. Eh, nagtatay ka nga, nag-o-offering ka nga, eh, nangungutang ka naman, so kasalanan din yun. Nagtatay ka nga, nag-o-offering ka nga, hindi ka nga nangungutang, pero nangangalunya ka na. So marami. Yun ang ibig kong sabihin. Kaya ito mga naglanakaw ng tithes and offerings at hindi nagbibigay sa TV at radio, hindi lang ito kasalanan nito, marami. Do you agree? Manalangin po tayo. Huwag silang magsawang magpakumbaba, humingi ng tawad araw at gabi hanggang maubos kasalanan nila para lahat pumasok sa langit. At ito pong gospel na ito, itong ebanghelyong ito'y maipangaral ng walang delay. Please, for me, I need your million prayers. So much. We must travel. We must go at any cost. The Lord is coming. Hindi ibig sabihin, wala tayong ginagawa rito. Sabi nga ni nanay pa, I'm asking the Lord. Kasi meron siyang concern malaki. Kasi hindi sasanay na nakikitang si tatay, hindi po ibiyahe. Sabi ko, I know what you feel. I also feel that for many years. Mas greater ngayon. That listen. Walang sayang. We're preparing the land. Not only the land, gusto ng Lord yung mga anak niya magbago. For next year, two things happen all over the world. So to the church, whether you experience the justice of God, or you experience the judgment of God, no in between. It is justice or judgment. Kaya binibigyan natin ng pagkakataon ng maraming sumusuway, lalo sa larangan po ng pagbibigay, na magbago. Kaya hindi lang hinahanda natin ang lupa sa pagdalaw ng Diyos. Binibigyan niya ang siyat ng pagkakataon mag-ayos ang sarili. Dahil siya ang ilaw at asin na mag-iilaw sa lahat ng nasa dilim, sa bawat bayan, baryo, barangay, probinsya, bansa sa ibabaw ng lupa. That the prophecy, the promises of God, the mandate, our decision to go everywhere at any cost, change not. Mabuti po ang Diyos. Ito po ang limang bagay na dapat ating maunawaan. At pag nabuhay tayo sa revelation ito, praise God. Today is the day of salvation for this nation. Thanks for listening to Miracle Hour Podcast. If you are blessed with our program and want to know more about the Lord, like us on our Facebook page at www.facebook.com/JIOSWM and subscribe to Jesus is Our Shield Worldwide Ministries YouTube channel. Our time is running out. Jesus is coming any moment. Apostle Renato D. Carillo is mandated by God to bring the church to its full potential and to live like Jesus. Have a part in this end-time move of God. Pray, fast, and give to the work of the Lord. To God be all the glory.